Mga may-ari ng hotel sa transient houses sa Vigan City, Ilocos Sur, nangangamba sa muli nilang pagbubukas. May ulat si Ivy Hernando. Kasama sa guidelines ng Modified General Community Quarantine, ang balik operasyon ng mga accommodation establishment. Pero ang lokal na pamahalaan ng Vigan City, nakabilang sa mga lalawigan na sasailalim sa MGCQ, nangangamba sa muling pagpasok ng mga turista. We all still have the fear kasi hindi pa naman nawawala itong COVID-19 virus. Pero yung city, gusto rin niyang magkaroon din ng sariling data ng mga turistang ito na mag-check-in. Pabor ang Department of Tourism sa pag-fill up ng contact tracing form upang makatulong sakaling may magpositibo sa COVID-19. 50% operational capacity ang accommodation establishments sa mga manggagawa at guest. Ang ayaw nating mangyari dahil sa turismo magkaka-COVID. Ang pwede lang pumunta sa modified GCQ kung ang province ay under modified GCQ. Importante makakuha ng certificate mula sa DOT bago makapag-operate sa ilalim ng MGCQ. Gayunman, marami pa pala sa mga establishmento ang hindi accredited. Sa halos 200 accommodation establishments dito sa Vigan, wala pa sa kalahati ang accredited ng DOT sa kabila ng paulit-ulit na paalala ng lokal. Ito raw ang malaking hamon ngayon sa mga negosyante bago makabalik sa operasyon. Ilalathala ng DOT sa website at FB page ang listahan ng mga establishmentong accredited upang makita ang mga sumunod sa safety and hygiene protocols. Pero ayon sa DOT, gagawin ng libre ang pagpapa-accredit upang mahikayat na sumunod ang mga negosyante. Accredited man ang transient house ni Mang Noli, mahirap pa rin daw magbukas dahil sa banta ng virus. Ewan ko, makakawa siguro tayo pero maraming proseso. Ilang protocol na naman ang abutin mo doon. Kami naman nahihirapan. 75 bilyon o negative 55% ang nawala sa industriya ng turismo mula sa 180 bilyon na revenue noong January hanggang April 2019. Kasama si Norman Raka, Ivy Hernando. Balitang Amyanan.